Nagpakita ng pagkakaisa ang 19 na bayan at isang syudad sa probinsya ng La Union sa paglahok sa Battle of Festivals, kung saan ipinamalas ng bawat local government unit ang kanilang pinakamakulay na kapistahan. Humataw ang bayan ng Baknotan sa Diru Festival, tampok ang kanilang ipinagmamalaking produktong hani. Hindi mawawala sa festival dance ang iconic bubuyong. Ang pinagmulan ng pangalan ng lungsod ng San Fernando ang tampok sa kanilang presentasyon, ang Pindangan Festival, nang ibig sabihin ay pagdadaing ng isda na sinaunang kabuhayan ng mga residente. Tampok din sa sayaw ang pangingisda bilang kabuhayan. Ang bayan ng Luna, ibinida ang Pinakan Festival, Pinakan o Salo-Salo. Tampok din si Apo na Makpakan at ang Baluarte Watchtower na matatagpuan sa bayan. Taktan Nagilian ang sigaw ng mga mananayaw sa bayan ng Nagilian. Tampok ang kanilang Basi Festival, basi o alak mula sa tubo na one town one product ng bayan, kung saan ipinakita ang proseso ng paggawa nito, kalakip ng kwento ng tagumpay sa kabila ng hamon sa buhay. Abante ka ba? Bambuyog Festival, ang kawayan na importanteng halaman para makagawa ng bamboo furnitures na produkto sa bayan. Iba ang enerhiya na tila walang kapaguran. Star o parol naman ang bungad ng mga mananayaw ng bawang sa Baggak Festival. Baggak ng ibig sabihin ay Morning Star. Kulay ginto ang kasuotan, simbolo ng liwanag. Bida rin ng baybayin, ubas at iba pang prutas. Patunay ng bayan ng Bawang ang fruit basket capital of the North. Ramdam ang kasiyahan sa Danggayan Festival sa bayan ng San Juan. Kita ang pagkakakilanlan sa bayan bilang surfing capital of the North, pottery making, at ang isda na nakukuha sa dagat. Mayamang kultura ng mga indigenous people ang pagkakakilanlan sa bayan ng Burgos, kasabay ng selebrasyon ng Boy-Boy Festival. Tunay na nakakamangha at talaga namang kaakit-akit ang multicolored boy-boy o walis tambo sa bayan. Modern adventure na tila travel vlog naman ang konsepto ng bayan ng Aringay. Tampok ang Baddak na Aring Festival. Inilibot tayo sa mga kilalang landmark sa bayan at ang masarap na mangga na tanim sa Aringay. Mga kinambal o mga ulam na nakukuha mula sa ilog ng Pugo, La Union ang bida sa Tinumbo Festival. Ang mga isda at hipon ay ilan lamang sa iniluluto sa kawayan. Ang tinumbo ay isang tradisyonal na paraan ng pagluluto gamit ang kawayan bilang sisidlan. Isang tradisyon na patuloy na pinipreserba ng bayan ng Pugo. Na tayo, ipinagkaisa, tila Union, pinagkaisa tayo, na pinagturas, tila Union. Ang masarap naman na linubyan ang handog ng mga taga-Rosario sa Linubyan Festival. Ang linubyan ay isang kakanin na gawa sa kamoting kahoy na sinangkapan ng asukal, margarine at nyog. Ipinamalas ang proseso nito mula sa pagkuha ng sangkap hanggang sa mano-manong pagbayo. Festival.
Pagkakaisa at pagtutulungan naman ang simbolo ng Binagkal Festival sa bayan ng Santol. Ipinakita kung paano nakatulong ang paggawa ng binagkal bilang kabuhayan sa pag-angat ng buhay ng mga taga-Santol. Kaysayan na yaman ng bayan, tapang at dangal, isang tinig, santol na mahal, marikit at payapa. Hindi rin nagpahuli ang Mais Festival ng Bayan ng Tubao, ang tahanan ng pinakamatamis na mais, mula sa pagtsatsaga na parami ang tanim na mais at nakagawa ng iba't ibang produkto mula rito. Kaykay Festival ang selebrasyon ng bayan ng Bagulin, Kaykay o Walis. Ito rin ang makikita sa props at maging costume ng mga mananayaw. Ito ay pinagmamalaking produkto ng bayan. Natatanging kultura naman ang ipinamalas ng mga taga-Sudipan sa Kawayan Festival. Kita ang payak at payapang komunidad, itinasudi nga ili. Ang kawayan, mahalaga mula sa pagbuo ng tahanan hanggang sa paggawa ng mga kasangkapan. Pinagyaman Festival ang sigaw ng mga taga-Balawan. Ipinakita ang kumustahan at maging ang kulturang Pinoy. Binigyang pansin din ang tabako na itinatanim sa bayan. Hindi rin papahuli ang bayan ng San Gabriel sa Bornutan Festival. Makulay ang presentasyon at kita ang pagkakaisa sa selebrasyon. Ang Gabriel ay ayat ni, ang pupukaw ti daniw at tignay ti lubong. San Gabriel. Mapapawaw naman sa Abal Panday ng bayan ng Bangat dahil sa kanilang vibrant props at kasuotan. Kilalang bayan dahil sa inabal. Ipinakita ang paggawa ng abal mula sa bulak hanggang sa pagtatahi. Kapag sinabing Santo Tomas, daing festival na yan. Dito matitikman ang pinakamasarap na daing, ang paggawa ng produkto mula sa pag-harvest ng isda, paglilinis at pagtitimpla at pagbibilad nito sa araw. Umikot ang sayaw. Sarap na binabalik-balikan ang tema ng Dinengdeng Festival sa bayan ng Agoo, ang mga sangkap sa pagluluto ng dinengdeng kabilang sa isinayaw na props ng mga dancer. Ang masasabi ko pa sa mga nag-perform ay you did great and it is very beautiful na makita natin lahat nagkakaisa ang La Union for the celebration of Battle of La Union Festivals. Joan Punsoy, Balitang Solid North.